guys! Welcome kayo dito sa aking channel. Ayan, so welcome back again. For today's video, gagawa po ako ng sit-down vlogs and para na rin po to sa aking mga kapwa OFW na nagbabalak din na umuwi. So, as of the moment po ay nandito po ako ngayon sa aking hotel quarantine. So, yung video na ito po ay para sa mga returning OFW. Ayan, na paano nga ba ang process bago ka makauwi, yung step by step. Ayan, so bago that, intro muna. So, let me introduce myself first. Galing nga po pala ako, isa nga po pala akong OFW, galing po ako ng Amman Jordan. So, nag-flight po ako ng August 6. Nag-flight ako ng August 6 and August 7 po ako dumating dito sa Pilipinas. So, mga Amman Jordan po, sa mga hindi po nakakaalam, ay still closed pa rin po yung airport. Ayan, so, paano nga ba nakakauwi ang mga OFW sa bansang Pilipinas kahit sarado pa ang airport? So, yun po yung isasama ko dito sa aking videos. Ayan, so, if you are interested, just keep on watching po. And kung bago ka dito sa aking channel, please consider subscribing and hit mo na rin po yung notification bell para every time na meron akong upload na video ay mananotified ka. Ayan, so, if ever na magustuhan mo yung video na to, please give me po a thumbs up. Ayan, okay? Thank you! Kung hindi po kayo nakafollow doon sa news ng Royal News dito sa Jordan, ayan, so, last month, nung July, actually, dalawang beses na postpone yung pagbubukas ng airport. Ngayon, nung July, sabi nila, pinost nila ng government na bubuksan nila yung airport for commercial flights bago first week ng August. Pero nga, nung dumating yung August 4, ay na-postpone po ang pagbubukas, which is supposed to be sa August 5 po yung pagbubukas ng airport. Kaya lang, pinostpone po nila ng August 4. So, marami pong nadismaya and marami rin ang na-cancelled na flight kasi marami na rin ang mga gustong umuwi at na nakapagpabook na. So sad to say, yun, na-postpone hanggang ngayon ay sarado po ang commercial flight, international flight ng airport ng Amman Jordan. If you are asking kung kailan po magbubukas ulit, based po sa kanilang post sa kanilang Facebook page, sabi doon ay magbubukas po ang airport, direksyon ng pagbubukas ng airport ay August 18. So hindi pa, syempre, mahirap na naman umasa and hindi pa yun sure kasi depende yun sa kanila, depende yun sa government kung talagang bubuksan. So, parang ang yung nabasa ko sa report nila, nung last day lang, ay plano na naman nilang mag-lockdown. Yung buong Jordan, ila-lockdown nila. So, feeling ko, parang mapapostpone na naman yung pagbukas ng airport sa August 18. Pero, marami pa namang days na pagdadaanan and sana matuloy na siya sa pagbubukas. And yun, sa mga nagtatanong po kung pwede daw mag-travel from Philippines to Amman Jordan, pwede po mag-travel kung bukas po ang airport, commercial, international flight. Pero sa ngayon po kasi, may mga nakakauwi mga OFW kasi po ang government ng Amman Jordan, kahit sarado po ang airport, ay nagpalabas po ng batas na pwede pong umuwi sa kanilang countries ang mga OFW kung gusto po nilang umuwi. So hindi po yun pinapayagan po nilang umuwi yung mga non-citizen, yung mga OFWs sa kanilang mga bansa. So, yun po ang tinatawag na merong special flight. Yung special flight na yun po ay arrange po yun ng Embassy ng Jordan and Embassy ng Philippines. Baga po yan ay nagkakaroon po sila ng agreement na para makapag-operate ng special flight. Tapos meron silang binibigyan ng permit na airlines na yun yung maghahatid dito sa bansa natin. So, tapos may nagtanong pa kung kailangan bang, kasi nga diba ang puro concern dito sa mga tanong dun sa mga videos ko ay kasi nga diba, kasi close nga yung airport ng Amman Jordan. So, ang tanong nila, kailangan bang magpapirma or magpa-register muna sa embassy para makauwi dito sa Pilipinas. So, para po sa akin, I think hindi po. Kung na-under ka ng employer mo ngayon at gusto mong umuwi at finish contract ka, pwede ka pong makauwi as long as may ticket ka, bibilang ka ng amo mo ng ticket, and makapag-avail ka ng airlines na permitted. Ayan, make sure na hindi po siya maka-cancel. Kasi based po sa aking experience, 2 times po na-cancel yung aking flight dahil nga siguro sa mga changes. Actually, sa panahon ngayon, ang hirap po mag-book ng ticket kasi nga po, ang daming mga pagbabago. Every minute, every second, every day, nagbabago po yung kanilang plano dahil nga sa krisis po na kinakaharap ng ating bansa ngayon. So, hindi lang po yan para sa ating mga Pilipino, lahat po ng nationalities ay nakakaranas din po ng mga canceled flight. So, kung talagang gusto mo talagang umuwi, magtiyaga ka, may patience ka,
try and try, keep and trying, and mag-do research ka po. Ayan, so kung ano-ano mga travel agency sa lugar mo ngayon na saan ka nagtatrabaho, saan countries ka ngayon, mag-research ka po ng travel agencies na nag-offer ng pabalik dito sa Pilipinas na sure flight. Yung hindi nakakancel. Kasi I think meron silang permit. Nakakonect pa yata yan sila na parang kumukuha sila ng permit sa government ng bansa kung nasan ka ngayon and sa embassy. So, para makapag-operate yung airlines na yon, and yun, para makapagpabook ka na sure flight na hindi yung airlines na sinakyan ko. Ayan, so yung airlines po na naghatid sa akin papunta dito sa Pilipinas, yung special flight ay Emirates po. So, actually, one time na-cancelled yung flight ko. Emirates din yun yung una, which is noong August 2 dapat yung flight ko. Actually, may videos ako noon. So, lagay ko na lang yung link dyan. August 2 dapat. Dahil nga meron changes dito sa Pilipinas. So, I think 5 days, 6 days bago yung August 2, nag-send sila ng email na canceled nga yung flight ko ng August 2. Dahil nga yung merong ipinalabas na magla-lockdown nga yung Pilipinas, which is nga ngayon ay lockdown ang Maynila. So, lockdown po yung Maynila. Pero hindi ko maintindihan bakit may mga OFW pa din ngayon, yung mga nag-flight under by special flight galing sa ibang countries sa mga Pilipino ay nagla-landing sila sa Maynila. Hindi ko alam kung bakit yung flight ko ay na-cancel. So, hindi ko rin maintindihan, guys. So, ngayon, sa pangalawa, so, I'm very lucky, hindi po siya na-cancel. So, natuloy po yung flight ko noong August 6. So, yun po, hindi po ako noon nag-register sa embassy. So, based po sa aking experience, hindi po ako finish contract, okay? 1 month na lang actually ang finish contract ko kasi yung pagdating ko sa Jordan, September 30. Ayan, so dapat mag-finish ang contract ko dumating ako September 30, 2018. So, dapat matatapos din yung contract ko na 2 years ay September 30, 2020. So yun nga, meron na lang akong 1 month and a half, pero hindi ko na po yun inantay dahil nga gusto ko na pong umuwi, and I'm very lucky kasi nagkaroon kami ng kasunduan ng amo ko na payagan niya akong makauwi. Pero sasagutin ko yung ticket kasi nga hindi nga po ako tapos ng kontrata. Ngayon, tatanungin niyo ako bakit 1 month na lang hindi ko pa matapos yung kontrata ko. Kasi nga, guys, ayoko na. I mean, kailangan ko kasi talagang umuwi. And as long as nagkasundo kami ng amo ko na hindi ko natatapusin yung kontrata ko and kailangan ko na makauwi, gusto ko na makauwi, and kapag merong way or yung door ay mag-open para makapag-book ako ng flight at matuloy, uuwi ako. So, pagpa-book po ako, and so kapag hindi ka finish contract, ang ginawa po sa akin ay dapat i-cancel ang visa. So, nung kinancel yung visa ko, ang makakapag-cancel lang ng visa mo ay yung employer mo. So yung employer mo ang magpapakancel ng visa, pupunta siya doon sa police station. Ayan, so kahit sa police station na lang, pwede makapagpakancel ng visa. So ang ginawa ng amo ko, napunta siya sa police station, dinala yung passport ko, yung ikama ko, at saka yung residency permit ko. So nung tinatakan na yung passport ko, ito yan. Ayan, so nung tinatakan na ng police ang aking passport, ito yan. So may tatak siya dyan dahil ng Arabic, so hindi ko rin yan basa. Basta inistapan nila yan, and kinuha po nila yung ikama ko. Ayan, so yung ikama ko, kinuha po nila, tapos ito po yung iniwan, yung aking blue. So ano po yan, naka-stapler po yan, and ito po yung chine-check sa airport. So again po, ito po ang sinasabi ko po dito ay yung hindi tapos ang 2 years contract. Ayan, so kailangan, ito po ang pinakamahalagang requirements kapag hindi ka tapos ng kontrata, kailangan napakancel ang iyong ikama, yung iyong visa. Ayan, so kailangan napakancel bago ka pumunta sa airport. Within, bago yung flight mo, 1 day, kailangan may pa-cancel mo na siya. And yan, yung ganito, ang iiwanan nila, i-stapler yan dyan sa passport mo kasi sa airport yun po ang tinitignan. Ayan, so sabi ng police, meron akong 7 days na makapag-stay na lang kapag na-cancel na yung visa, pero kailangan din 7 days, kailangan ay makalabas ako ng Jordan. So, yun na nga. So, 1 day, and kinabukasan ay, actually, ginawa ng amo ko 6 ng bago yung flight ko, mga umaga yun, napunta siya ng police station. So, tapos hapon na yung flight ko. So, ito ang pinaka-importante, tinitignan niyan dyan sa airport, and yung mga tapos ng kontrata, yung matagal nang natapos ang kontrata na stranded dahil nga sa crisis, ayan, so hindi na po kailangan na magpa-register sa embassy as long as na may ticket ka. Ayan, so may ticket ka, and nakikita naman po yun kasi sa passport natin, tinitignan nila yan sa immigration kung tapos ang kontrata mo. Kasi nga, di ba guys, meron pinost ang government ng Jordan na papayagan ka lang lumabas ng bansa kung papayagan ka ng employer mo na umuwi ka. So, kailangan may agreement na papauwiin ka ng amo mo. Pero kung walang agreement na gano'n, hindi tapos ang kontrata mo,
So, hindi ka po pwedeng umuwi. Ayan. Kasi po, titignan po yan sa passport mo. Kailangan may record. So, kung tapos ka po ng kontrata, makikita po doon. Kasi di ba po pagdating natin sa Jordan, may tatak ang Pilipinas kung anong bansa ka lumabas. So, alam nila yan, yung 2 years contract mo, paglabas mo ng bansa, nakatapos ka ng kontrata. Kung 2 years ang iyong kontrata. So, hindi na po yun kailangan. Diba? And yung ibang amo, binibigay naman yung ikama.